Good morning guys! The time is 1:45 p.m. So balik guys, nagkabiyaya ako papuntang Dagupan. Galing po ako sa San Fernando, La Union. So balik guys, wala akong pasok today kasi day off ko ngayon. So balik guys, hinapon na ako ng biyahe papuntang Dagupan. Bukas, babalikan naman ako ng San Fernando, La Union dahil mag-disute na ulit ako. So balik guys, mula San Fernando, La Union to Dagupan, inaabot din ng 3 oras mahigit. Lalo na kung matraffic, talagang aabotin ka ng 4 hours. At malayo-layo din kasi ang biyahe namin guys.